init. Eh, maglalakad lang po ako pa uwi. So, ngayon, magbibilad ako sa araw. And bukod sa bilad sa araw, okay lang yung umiti Wala po akong pakiilam doon. Pero yung singaw, yun po yung nakakafatig kasi sa akin. Pero wala man akong choice kasi wala man akong sarili kong car. So, kailangan akong maglakad. So, ngayon, every time pagkagaling ko sa training, maglalakad ako. Yung nadadaanan ko, ah uh, ano siya, busy busy place. So, may mga BPO center doon. And then, ako naman, so, wala talaga akong pakialam. Pero, um, ayoko nung hinaharangan ako, nang naglalakad ako. Yung ang bagal, yung parang taking your time, yung parang naglalakad sa luneta, eh, nagmamadali ako. Hindi po ako sanay ng ganun. So, sanay po ako na parang, uh, ano no, American time or American way, yung ayo, gusto ko nagmamadali. Okay? Ayoko na mabagal. So ngayon, pagka dumadaan ako, talagang parang isipin pinyo po, nagsushoot ng laser yung mga mata ko. Na parang tinutunaw ng laser <laughs> yung mga taong nasa harap ko. Parang kulang na lang sabihin ko, pwede ba tumabi kayo lahat dyan kasi dadaan ko O di ba Ganon po ako. So kung makapangga mo ako, asahan mo nang maaya up and down kita ng tingin. Okay, so ganon po ka grabe, ganon ka lalaga, na napakalala ito po. Okay, pakita ko pa sa inyo. Nakikita niyo po ba lahat ng words na yan? Di ba lahat po negative? Masungit, mahihain, seryoso, aggressive. Yes, aggressive po ako. As in, uh, gawa po ng sport na nilalaro ko. I'm very, very aggressive. So later on, malalaman niyo anong sport yon exactly. But anyway, okay, kahit na uh, masungit ako, okay, seryoso ako, aggressive ako, antipatika ako. At the other end of the spectrum, mahiyain po ako. Okay, so ginagamit ko po yung kasumitan ko para protektahan yung sarili ko. Okay, so hindi ko linya to, hindi ako magaling, I don't know what to say, bulol ako. So lahat po yun, tinatago ko po sa kasumitan ko, which nabasag niyo sana. Okay, so kung katulad ko, ganito din kayo, sino po dito? Okay, yung mga katulad ko, meron ba dito masungit? Meron ba dito mahiyain? Meron ba dito takot sa tao? Raise your hand, raise your feet. Come on, let's do it. Magkakampi po tayo, okay? So, sabi nila kanina, okay, maghihintay ng sign. Mahal pa rin kasi talaga. Pag-iisipan ko muna, wala pa akong puhunan. Ayoko ng networking. Good job, Sir Nel, kasi nandito ka po. Lahat yan, sasagutin ko po later. O, oh, ba? Diba? Defense mechanisms, yes. Okay, yun po yung ginagawa ko talaga. So ngayon, okay, kung ganito ka din, kung parehas tayo, you know what? I'll tell you this. Okay? It's okay to not be okay. It's okay kahit di ka marunong. It's okay kahit di ka magaling. It's okay kahit masungit ka. Ngayon, you know what? Magbabago ka pagdating mo dito sa iyo sana. Imposibling hindi. Okay? So ako, imagine, first month ko pa lang, talagang sabi ko sa sarili ko para akong ibang-ibang tao. Naninibago po ako sa sarili ko. Kasi parang suddenly, sobrang bait ko. Okay? Kaya nung una ako na-meet si Coach Rene, ang sabi niya sa akin, huwag diba? ka masyado mabait. <laughs> okay, kasi sobrang bait ko talaga daw pakinggan. So anyway, okay, kung it's okay na hindi tayo magaling, na hindi tayo marunong, hindi natin alam, you know what, there's a way to get through it. Okay? Kailangan lang talaga nating pag-aralan para instead na game over, lalo na pag nag-handle tayo ng objections, okay, ma-overcome natin yung mga objections na tinatapon sa atin or maybe yung sarili niyo pong objections kagaya ko kasi sabi ko nga sa inyo uh, nag-umpisa po ako dito because of handling objections na handle po na maigi yung objections ko kasi sabi napakadami ko pong objection na sinabi nag-start sa pag-iisipan ko pa kasi wala akong pera kasi mahiyain ako di ko linya to wala akong friends o oh, di ba ang dami so ngayon what is the key para ma-overcome natin lahat ng objections na pwedeng dumating or ma-experience natin. Are you ready? Ready na po ba kayo? Okay, type nyo nga po sa chatbox if ready na kayo malaman paano ma-overcome yung mga objections na dumadating or na-experience natin. Okay, meron po nag-claim dito sa chatbox, box, mahiyain daw po siya. Ay, hindi po ako naniniwala. Ede, <laughs> joke lang. Okay. Ayan, ready, ready. Meron ng ready. Okay. So ayan nandito po si ano no si si coach Lominada. Welcome. Nice to see you here po. Okay. So dahil ready na kayo ma-overcome lahat yan. Let's go. Learn, train, fight, repeat. Okay. Ito lang po ang seryo ang uh formula, secret formula actually. Hindi naman siya hindi naman siya secret no. So ngayon, guys, okay, gusto nyo bang malaman kung sino yung isa sa mga tao na look up ko talaga pagdating sa learn, train, fight, repeat? Kasi nung nalaman ko yung kwento nitong taong to, sobrang na-inspire ako. Tapos nasabi ko talaga sa sarili ko, grabe kung nahihirapan ako ngayon, mas nahihirapan siya dati. <laughs> okay, parang uh, hindi ko alam kung ako yung nasa posisyon niya, baka hindi ko hindi ko magagawa ng matino yung business ko. So, sobrang inspired na inspired ako sa tao na yan. And sa dami ng tao nang nakausap niya, di ba? Isa siya sa mga sobrang galing talaga mag-handle ng objections, mag-close. Kaya naman, kaya naman siya Emerald Director. So, guys, please help me uh, welcome. No? Nandito po sa ating training this morning. Si Mentor James Natarte. Good morning, Mentor, and welcome po uh, sa aming sa ating training this morning. Okay, grabe naman talaga yun guys. No? Even our mentors, nag attend pa din talaga. So tayo, wala tayong karapatan na hindi mag-attend ng training. Dati sila nga, every Monday and Friday ata po yun, kung di ako nagkakamali, talagang pumupunta pa sila sa office, di ba? Para lang mag-training. Tayo magkakonect na lang, kipindate na lang yung link, di ba? Parang minsan pag-iisipan pa natin o parang ano lang yan. Parang objection lang ng client mo. Pag-iisipan ko pa. Okay? So again, going back. Okay? So kailangan lang talaga for us to be able to overcome yung mga objections natin sa sarili or even yung objections ng prospects natin. We have to keep on learning. We have to keep on training, practicing. And then, during the presentation, doon natin i-apply lahat yon. Okay, tapos uulit-ulitin lang po natin yun uh, sa gumaling tayo. Okay, ayan. So, okay lang po bang pamute? Kasi madali po ako madistract. Salamat po. Okay, so anyway. So, ayan, no? Grabe, guys. Imagine nyo na lang yung athletes. Imagine nyo na lang si Heidelin Diaz kasi baka familiar lahat sa kanya. How many years did it take her para ma-win niya yung gold medal sa Olympics. ba diba? 17 years? Okay? So, 17 years, imagine, paulit-ulit siya nag-learn, nag-train, nagpa-fight, nasusugatan, nag-fail, kumuulit. Okay? Pero hindi siya tumigil. Kasi hindi siya tumigil, nakuha niya ang gold. So, it's a sign, guys. Tayo din kung hindi tayo titigil. Okay? Anytime po ba. Okay, noted po, sir. So, later on, pwede niyo pong balikan yung ating training sa YouTube. Okay? So, again, our topic this morning, guys, is handling objections. So, bakit importante itong handling objections? sa negosyo natin kasi marami pong nakaka-misunderstand ng negosyo natin ng Usana, ng network marketing, ng multi-level marketing, okay? Madaming misunderstanding kasi narinig ko ganito, kaya so ganito ganyan. Anyway, okay, ano po ba yung goal natin? Kung maraming nakaka-misunderstand ng Usana and what we do, ang goal natin is to make them understand. Simple lang, 'di ba? Pero ano? ano yung papaintindi natin? Number one, yung value ng Yosana. Bakit kailangan yung products? Bakit kailangan yung business? Okay? And of course, anong relevance ng Yosana sa buhay nila? Meaning, paano makakatulong si Yosana sa buhay nila? That's the way for us to destroy their objection. Pag nasagot natin lahat yon. So, objections. Okay? Ano ba yan, coach? Ano bang... Uh, saan ba nang gagaling yan? So guys, to tell you, objections, barriers po yan. Okay, so imagine ninyo, there's a big barrier between you and your prospect. Ano yung barrier na yun? Pwedeng fear, pwedeng risk, pwedeng limitations, and many other factors in between. So, kailangan mabasag natin isa-isa yun. Imagine mo, naglalaro kayo ng chess. Okay, ikaw yung pawn, nung kabilang team. Siya yung king, nung kabilang team. So, gusto mo ma-checkmate mo siya, paano? Okay, yun ang tanong. So, number one, kung napapansin niyo po dito, pinakamalaki talaga is yung barrier, pinakamaliit yung factor. So, meaning, doon tayo magsa-start. Kailangan muna, alam po natin yung factors. Ano pa yung factors? Bakit kaya ganito yung uh, objection niya? Ano kaya yung factors? Bakit ganito yung sinabi niya? Bakit ganito yung response niya sa sana? Okay, what else? We have to understand the limitations. Ano ba yung limitations na na-experience niya? Is it because of the money? Is it because of personality niya? It's, is it because situational? Okay, pag nalaman na natin yon, yung factors and yung limitations na pumipigil sa client mo, sa mo i-handle yung risk. Kasi sa lahat ng prospect natin, ang tingin nila sa'yo sana, isang malaking risk. Ang tingin nila sa'yo, isang malaking risk. Okay, so paano natin ma-aalis yung risk na yon or mahahandle? handle Okay, kailangan muna alam natin ano bang risk yun. Ano ba para sa kanya yung risk? Risk ba sa kanya yung magtiwala sa ibang tao? Kasi for me, that was the risk. Risk ba sa kanya yung subukan yung products kasi feeling niya hindi gagana? Okay, risk ba sa kanya yung maglabas ng money kasi feeling niya di babalik yung ROI? Okay, or di ba balik yung ininvest niya, magkano man yon Okay, pag na-handle mo yon and you get to remove the fear, okay, yung takot niya na wala, okay, napalitan mo ng assurance, okay, sino dito yung mga may partner, yung, di ba, yun ang punchline, assurance ang kailangan lagi, di ba? So, pag natanggal mo na yung fear, highly likely na, matatanggal mo din yung barriers, mababasag mo yon Okay, so guys, when you handle objections, remember this. Every move counts. Everything that you say counts. It's either plus or minus. Anong gusto mo doon? Siyempre, <laughs> gusto mo pogi points. Siyempre, gusto mo additional score. Hindi minus. ba? Diba? So, paano mo yan gagawin? Number one, it starts with you. Sabi ko nga po, hindi po ako nag-umpisa dito sa Yosana. And marami po sa ating di nag-umpisa na alam mo yun, sigurado, 100% dito sa ginagawa natin or doon sa gagawin natin. So, ako ay started, sobrang dami ko pong self-limiting objections bukod sa meron ng objection sa money kasi wala talaga akong pera at that time. Pero, galing gawa ng paraan yun eh. Yung self-limiting beliefs yung mahirap. So, guys, up until we solve our own objections, mahirap pong isolve yung objections na ibang tao. Kaya kailangan, kung sa tingin mo right now, coach or mentor, nihirapan po ako mag-handle ng objections. Coach, paano ba to? Pero nasa iyo naman lahat ng no? script. Pero nasa iyo naman, nagte ka naman, balik ka ulit sa iyo. Tingin ka ulit sa iyo, huwag ka muna tumingin sa labas. Okay, tingin ka muna sa loob, baka sakali kasi na meron ka pang objection na hindi pa nasosol. Baka feeling mo hindi pa, hindi talaga makakatulong sa sana para makuha mo yung dream mo. Baka feeling natin Okay, imposible. Okay, kaya ba talaga? Baka, ano hindi na talaga eh, mga ganon. So, baka yun yung bakit di natin masolve yung objection ng clients natin? So, bakit importante na tayo muna dapat, okay, yung makahandle ng objections natin sa sarili? Number one. Okay? Kasi po, domino effect yan. Yung mindset natin will affect yung intention natin. Pag pinipresentan yung guest, ano ba yung intention natin? Tulungan siya? Or sa points lang ba? Okay? Ano ba yung intention natin? Awayin siya? Or matulungan siyang maintindihan yung yosana? So, ngayon, yung intention natin will then uh, um, will then influence yung words, pati yung actions natin. That's why when handling objections, critical po talaga. Lahat ng sinasabi, lahat ng actions natin. Kasi, binibilangan po kayo <laughs> ng, hindi po ng referee, binibilangan po kayo ng client natin. Okay? Tinitignan niya. Okay? pag uh, uh, Katiwatiwala ba to? Plus one. Hindi katiwatiwala, minus one. Okay? Skinoscoran niya tayo. So ngayon, Imagine this. Ito na mag handle na po tayo ng objection. Pero ito muna no, short segue, okay? Sino muna nakakaalam alam nito? Uh, kung ano yung uh, ring na to, meron po ba dito katulad ko, ah uh, fan ng UFC or ng MMA or ng ano, ah uh, ONE Championship? Meron po ba? Ayan, okay. Meron akong classmate na fan ng MMA. So, dahil parehas tayong fan or kahit hindi ka fan, uh, ito po yung octagon ang tawag dyan. Okay? It's a cage dyan po maglalaban sa loob. Okay yung dalawang tao. Okay? Wala po silang armor. Ang armor lang nila is yung gloves. Yun lang. Wala rin silang helmet. Okay? Wala silang uh, body armor or anything. Shin guard. Walang ganon. Talagang uh, skin to skin, muscle to muscle ang upakan sa loob. So, tatanungin ko kayo. If a presentation or if handling objections is a battle, are you prepared? Okay, handa po ba tayo for battle? Kasi I'm definitely sure kung athlete po kayo, kung MMA fighter kayo, you will not go inside this ring kung hindi po kayo prepared, kung hindi po kayo nag-training, kung hindi nyo po pinag-aralan yung opponent niyo. Okay? So, meron po ba dito? Ang tatanungin ko kayo, prepared ba tayo Okay? So, pwedeng oo, pwedeng hindi, pwedeng sakto lang. So, okay, kailangan mag-prepare. Kasi wala pong na pumapasok dito sa ring na to na ang goal niya is matalo. Lahat ng pumapasok dito, ang goal niya is manalo. Okay? So, sa atin, ano yung paano tayo mananalo is of course to win the person we're talking to over. Okay, yung ma-change yung perspective niya about you sana yung mapaintindi sa kanya yung value ng usana. So, okay? Objections guys, hindi yan enemy. <laughs> okay? Allies in this guys yan. Parang mga athlete yan, 'di ba? So yung mga athlete kapag nagfail sila, pag natalo sila sa match, of course nakaka-discourage in a way, pero ginagamit nila yon para ma-assess yung next match nila. Okay? Para mag-prepare para sa next match nila. So kung ano yung mga faults nila nung unang match, okay, i-correct nila yon dun sa second. So meaning, objections are a room for improvement. So we have to prepare to win the battle. Guys, sabi ko nga, <laughs> hindi po tayo nagpe-present para lang mag-present. Gusto natin magkaroon ng bagong business partner. Gusto natin, okay, ma-share sa kanila yung Yosana. Gusto natin mag-shift din yung mindset nila. Okay, hindi naman pilitin sila, no? Pero gusto natin matulungan sila in a way. So, number one, what do we have to do? Okay, sabi ko nga, kailangan mag-train. Pero paano? When you train, don't just sit there and do nothing. Sit there, listen, ilabas mo yung notebook mo, ilabas mo yung ballpen mo, o yung paper mo, yung notepad mo, or kung paperless naman, yung notepad mo sa uh, computer mo or sa cellphone. And then, you get the facts. Okay? Isulat mo. Paano ba? Okay? Ano ba yung kailangan ko sabihin? And then, I'm sure meron dito mga nagpapa sa mga mentors and coaches. May nagpapa O mag-observe ka. Kasi pag nag-observe ka, malalaman mo paano ginagawa in actual. Kasi yes, pwede may script ka. Kung hindi naman natin alam paano siya gagawin ng actual, hindi mag-work. Okay? So that's why after mo mag-observe, pag may facts ka na it's time for you to practice, coach, kailan ako makakapractice? During the presentation na ba? Pag nag-handle na ako ng objections? No. <laughs> of course, that is a good way for you to practice. Pero, do not underestimate. Okay? Yung nag ka before ka pa mag-present. Okay? Yung nagpa-demo drill check ka sa coach or sa mentor mo kasi doon ka gagaling. Okay? Para kung meron ka mang errors, mawala na yon or makorek na para hindi ka doon magkakamali doon sa pinaka-presentation. Kung best foot forward ka na talaga. Okay? So ngayon, sino po dito yung nakakaalam ng dalawang klase ng objection? Okay? Meron pong dalawang klase. Sino po dito yung nakakaalala? Meron po ba So give me, uh, habang iniisip nyo, kung naalala nyo pa, no, can you give me one minute? I-charge ko lang yung laptop ko. Okay, type nyo sa chat box. Meron ba? Okay, meron po ba nakakaalala ng dalawang klase ng objections natin? Okay? Self-limiting and financial, that's right. Okay? Pero, paano natin unang malalaman yan? <laughs> ba? Diba? So, number one, ang unang kinds is express and unexpress. May mga tao po kasi na hindi ko rin alam bakit. No? Hanggang ngayon, hindi ko po naiintindihan. Bakit ayaw nila sabihin? ba diba nga sabi ni mentor na, tell me yes, tell me no, tell me fast. Pero yung ibang tao, Ayaw gawin yon, Nagpapaligoy-ligoy pa, eh magnono -no ka rin naman pala. Okay? So, yun po yung unexpress. Yung express, meron talagang ibang tao na since they're very honest, they want to uh, share talaga ano yung uh, nag back sa kanila to do yosana. sana. Like, for example, ako po, noong una, unexpressed. Kasi ang sabi ko, pag-iisipan ko pa. Okay? Pero in my mind, I already had an answer. Okay? Sa mind ko po, my answer was no. Okay? Kasi hindi ko nga kaya. Feeling ko, hindi ko kaya. So ngayon, anong ginawa po ni Mentor Jen? Okay? Pinalabas niya po yung unexpressed okay, na objection ko. So ngayon, okay, nung napalabas niya unexpressed, doon na lumabas lahat. Inexpress ko na lahat kasi okay lang pala na sabihin ko. Okay, ano yung mga naiisip ko na pinaramdam sa akin na it's okay pala. So meaning guys, kung unexpressed yung objection ng client mo, meaning tinanong mo siya, ano yung gusto niya, ano yung nagustuhan niya, kung may questions ba siya, sabi niya wala, okay, pero hindi siya magjo-join, o baka may unexpressed pa yon. So, kailangan mong tanungin para ma-express niya. Kailangan mapapil mo siya na it's okay to be very honest with you. Okay? So, now, pag inexpress niya, yung objection niya, pwedeng ito kasi yan. Sabi nga ni Ryan, no, self-limiting. It's not you. It's me. Okay? Or financial. It's all about the money. Kasi sabi nga, di ba tinuturo sa atin ng mga mentors natin na hanapin mo yung c yung may credit card, yung may means, okay, yung may authority, yung may network. Okay? Kasi highly likely na sila yung capable. So, totoo naman, 'di ba? Kung ano, kung wala namang money, mahirap mag-join, pero hindi kasi imposible 'yun, nagawa ng paraan. 'Di ba? So later natin pag-uusapan 'yan. So now, are you ready? Ready na ba kayo for battle? Ito na 'yon. Ituturo ko na paano tayo mag prepare para sa ating battle. Ang in battle yung handling objections. Okay? Number one, Remember, hindi po kayo nag ng objections or hindi tayo nag ng objections para makipag-away. Bawal po mang-away dito sa sana Okay? Kailangan mapapil mo, magkahampi kayo. So, paano? Kailangan magtatanong pa. You have to ask the right questions. Kasi that's a way for you to know anong ba talaga yung pinanggagalingan niya. And, plus point po yun sa client natin. That's a way for them to see concerned ka talaga. Okay, gusto mo talaga silang tulungan kasi interesado ka sa kanila. Now, listen carefully kapag nagsasabi na sila, pag nagsasalita sila kasi doon mo makikita eh, doon mo maririnig ano ba talaga. Okay, have emotions, feel felt found, 'o oh, di ba? So, be, uh, have emotions, pero mo emotional. Okay? Paano emotional? Pag emotional ka kasi pwedeng naiyak ka, nakita sa mukha mo nagalit ka, nainis ka. Okay? Nako, no, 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 no yun, di ba? So, huwag ka rin assuming, okay? And, huwag ka rin give up agad-agad, okay? Baka lang kasi talagang hindi pa niya naintindihan. Baka kasi meron pa talaga siyang hugot na hindi mo pa napapalabas, okay? So, now, what do you have to do when you're handling objections? You have to empathize. Ano po yung empathize? You put yourself in their shoes pero you make sure may resolution after. Hindi yung nag -pity party na lang kayo kasi sinabi niya sa'yo, kasi alam mo, wala kasi akong pera ngayon kasi ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos ikaw naman, sinabi mo, ay talaga ba, ganyan, nag -pity party na kayo doon, okay? So yung empathize kasi, meaning, you feel, ano yung na-feel niya, pero you're there, okay? To help lead that person to come to a solution or to a resolution or to ang conclusion, kung ano man yon. So meaning, pag-emphasize, ikaw yung nakaka influence Ikaw yung, okay, BI, joke lang po, hindi po BI. Ha? <laughs> ikaw po yung good influence doon sa kausap mo. Okay, pag-sympathize kasi, sila yung naka influence sa atin. So, wala na, na-negative ka na din diba? Ibaliktad po. Okay? So are you ready? de ba? Nag-prepare na tayo Yun yung kailangan nating maalala. Now, okay? Ready na tayo to fight. Okay? How do we fight? Okay? How do we handle objections? Ito na po ang magic formula. One step backward, two steps forward. Let's be quick to listen and slow to speak. Okay, kung nag Uh, ma-voice out siya ng concern niya, ng objections niya. Pakinggan mo muna siya, patapusin mo muna siya, huwag ka munang sasagot. Okay? That will also give you time to think and that will also give you time na mapakinggan talaga siya para alam mo ano yung sasagutin mo talaga. So ngayon, Baka sinabi niya kasi, ah, kasi wala akong pera. Pero afternoon nun, nagkikwento siya, sinabi niya, kasi ganito eh, actually, ah, hindi ko linya to. Eh, hindi mo narinig yung hindi ko linya to, kasi hindi ka nakikinig. So, ang ah, narinig mo lang, yung wala akong pera. So, yun lang, yung objection na masasagot mo, iba yung hugot niya. Okay? Kasi nagsalita ka agad, kasi hindi mo siya pinatapos. So, ngayon, bakit kilang ganito yung attitude? Kasi po, hindi po tayo nandito or nag-handle ng objections para lang, okay, para lang mang-away or para lang ipafeel sa kanila na hindi tama, tama kasi ako. Tama tayo, hindi po ganun. Okay? So, anong, anong, paano bang attitude yan, coach? Hindi ko talaga ma-visualize. O, bibigyan kita ng image. Okay? Sa mga fans po dito ng MMA. Or kung hindi ka man fan, tatanungin kita sa tingin mo, ano yung, ano yung, how will you describe this picture? Can you please type it in our chat box? How will you describe this picture? Okay. Yes, tama po. Si ano, si Angel. Okay. Uh, fan po ako ni Angela Lee. Okay. So, sino po dito? Describe nyo nga po sa akin sa tingin nyo po. Ano po yung attitude or characteristic ng fighters dito po sa ano sa picture na to. Type niyo po sa chat box. Okay? Strong. Okay? Ano pa? Meron ako iniintay na word eh ayun lumabas okay aggressive so yes tama po sobrang aggressive ito po yung uh, hindi dapat na meron tayo pag nag handle ng objection okay hindi po dapat aggressive yes i know okay minsan para sa sakali <laughs> ng prospect mo kasi lahat na ng objection sinabi niya minsan parang alam mo yun, parang acne, ayaw niya makinig sa'yo. Pero you know what? Hindi mo siya kailangan awayin. Aggressive and in your face. O, oh, di ba? Hindi mo siya kailangan awayin. Hindi mo kailangan maging matapang. Literally. Okay? During uh, the presentation when you're handling objections. Eh, coach, paano? Okay? Paano ba? Number one, kailangan i-acknowledge mo muna. Sabi ko nga, kailangan... Okay? Masarap kakausap. Bakit? Okay? Kailangan, pag may sinabi siyang concern, kahit negative yan, huwag mo ipa sa kanya na hindi valid yun. Okay? I-acknowledge mo yung concern niya, i-affirm mo, ah, okay, I understand. Thank you for bringing that up. Okay? I-validate mo, sabihin mo sa kanya, that's a good point. Tapos, saka mo i-handle. Saka ka mag-mirror ng story mo or ng story ng business partner mo kung hindi ka naman directly ganon yung na-experience mo. So guys, okay, remember this? Sobrang aggressive niya, no? Si Angela Lee. Okay? But, outside the ring, ito kasi siya. Okay? Mabait ba, guys? Mabait may itsura nitong picture na to. Ibang-iba dun sa kanina, nakala mo talagang iki-KO na niya yung kalaban niya. Okay? So guys, ano ano anong what point am I getting at, ba? Diba? It's the same girl, it's the same person but two different characteristics. So guys, dito sa Yosana, sana, dito po sa, lalo na pag-handle ng objections, kailangan ganitong version po tayo. Kailangan mabait tayo. Okay, kailangan masarap tayo ka-usap. Kailangan, okay, maging interested sila, pakinggan tayo kasi Okay, hindi natin sila inaaway, hindi natin sila minamaliit. Okay? Basically, masarap ka talaga kausap. Okay? So now paano? Coach, sa paano ka sasarap ka usap? Eh nag nga tayo ng objection, coach. Tinatapunan na nga ako dito ng ayoko ng networking, hindi pa ba ako? Okay, oo naman. Okay? Kailangan 'wag mo sa kanya na natakot ka. Okay, keep a straight face. Pero after niyang uh, i-voice out yung concern niya, eto ka na. Dito ka na bumawi. Okay? Smile ka lang ng konti. wag naman sobra, no? Konti lang. Okay? Tapos saka mo to sabihin. Feel, felt, found. You know what, friend? I feel you. I felt the same way. Pero alam mo, I found out. Okay? Ito po yung magic formula when you're handling objections. Dito po natin mapapakita yung Okay, one step backward, two steps forward. And yung pagiging empathic, bakit na feel natin siya eh? Ganun yung na feel natin dati, pero may resolution. <laughs> Merong realization, 'di ba? Yun yung pagiging empathic. So, yun din mapapakita natin yung two steps forward. Okay? So ngayon, okay, nasabi mo na feel, felt, found, pero the thing is, it's not just what we say it's also how we say it. Baka naman sinabi mo nga yung feel felt out, pero gato, uy, friend, alam mo na feel kasi kita eh, ganyan kasi ako dati, pero alam mo, okay, baka naman ganun po natin sabihin, wag naman pong ganun. Okay, sabi ko nga, it's not what we say, it's how we say it. Marami po dito, nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Not because dahil dun sa sinabi, pero dahil kung paano nasabi. Okay? So, how do we say it? Okay? Kailangan mabait ka. Kailangan, okay, bod sa mabait kayo. Nga, masarap kang kausap. Sino ba yung mga masasarap kausap sa barkada? Di ba yung maraming kwento? Kaya, kailangan, we have to learn how to become an effective storyteller. Now, this is a different topic, no? Pero, okay, kailangan siya eh. Kailangan magaling tayo magkwento kasi people, okay, get to feel na totoo ka talaga pag nakikita nila yung kwento mo. Okay? Pagka kinikwentohan mo sila ng kwento ng iba, mas nafe-feel nila, ay baka pwede rin talaga ako sa iyo sana. Okay? Tsaka, mas interested silang makinig kasi hindi mo lang tinatapunan ng facts. Okay? Sinasamahan mo ng kwento. Iniipit mo yung facts sa kwento. So, mas magiging effective yon when you handle objection. And actually, uh, buong presentation, no, makakatulong to sa inyo. So, later, bigyan ko kayo ng reference how um, Uh, para makatulong paano kayo magiging effective storyteller. Pero anyway, going back sa feel-felt-found natin, so far, nakaka-follow naman po ba tayong lahat? Okay, can you please type feel-felt-found kung nakaka-follow naman po tayo? Ayan, feel-felt-found. Okay, good job. So, ngayon, okay, ito na. Paano natin siya sasabihin? I feel you, I've felt the same way, but you know what? I found out. Okay, ano pa, kita. Ganyan din kasi ako dati, friend. Pero alam mo, ito yung naisip ko eh. Okay? Naalala ko, ganyan din yung concern ko noon. Pero I realized, okay, I'm glad to hear you say that, friend. Buti na lang na bring up mo. Okay? That's a good question. Thanks for bringing that up. What else? Thanks for bringing that up. That's a good point. That's an intelligent question, lalo na pag medyo matalino po yung kausap natin, o no? ba? Diba? So parang kinocomplement mo pa siya. I understand. Ganyan din ako before. Pero I found out. Okay? So almost similar lang naman yung mga, word, ay, yung mga sentences na to or phrases na to. Pero again, Okay, bakit ganyan? Kailangan sasabihin mo yan with feelings. Ay, hindi mo lang babasahin yan. Okay? Kailangan with feelings. So, i-practice mo na na sinasabi mo kasi pag di ka nag-practice, iba lumabas during the actual. So, kailangan i-record mo. Pakinggan mo yung sarili mo. Sabihin mo, Uy, naalala ko, ganyan din yung concern ko before. Pero you know what, friend? Na-realize ko kasi ganito. I-record mo 'yon, yung line na 'yon. Tapos pakinggan mo. Kapag mabait ka, kapag ka feeling mo uh, hindi ka na masungit, doon sa recording ng uh, voice mo. O, 'di ba ka mas maganda ring pakinggan? Okay, doon sa prospect mo. So, are you ready, guys, to find out? Okay? Paano ba talaga natin i-handle ano ba talaga yung tamang sagot sa mga objections? Are you ready? Okay, can you please type ready, if ready na kayo. Ayan, ready? Ready pa ba tayo? Ready pa ba tayo? Ilan na ba yung participants natin ngayon? Let me check. Wow! 27 participants. Okay, ready. Okay. Sige, good job. Okay. So, sabi ko nga, dalawa po yung klase ng objection. Isang self-limiting, isang financial. So, it's not you. It's me. Okay. So, yan yung punchline niya sa'yo. Pagsasabihin niya na, alam mo, hindi ka, mahiyain kasi ako wala akong masyadong kakilala, di ba? Hindi ko linya to. Hindi ako magaling magbenta. Hindi ko alam if kaya ko ba itong yosana na to. Okay? Pero guys, okay? Ito yung tanong ko. Pwede bang pag-aralan yung yosana? Pwede. May magtuturo ba sa atin pag nag-start sa yosana, Meron din. Okay? Mas marami po ba tayong hindi kakilala kaysa sa kakilala natin? Mas marami, di ba? Diba di dito sa iyo sana, merong engineer, merong doktor, merong architect, okay? Iba-iba. Meron nga si Mentor James, di ba? Dati siyang professional basketball player. Oh. So, ibig sabihin, hindi kailangan na linya natin to para matutunan o wala rin pinapanganak na genius sa sana wala pong pinanganak na alam mo yun pag, pagkalabas na pagkalabas ng baby may nakatatak dito you sana okay wala pong ganon wala pong birthmark na nakalagay you sana you logo walang ganon okay so ano lang kailangan kailangan subukan para malaman diba so Number one, hindi ko linya yan. Mahiyain ako. Sino po dito yung may ganitong punchline dati nung siya yung pinipresentan? O kaya sino po dito yung naka-experience ng ganito po yung sinabi ng prospect ninyo sa inyo during the presentation? Okay, hindi ko linya yan. Mahiyain ako. Okay, pero ako po, ito yung reply ko dyan eh. Hindi pwedeng forever. Hindi tayo marunong hindi pwedeng forever, hindi natin kaya. Okay, meron po meron pa akong classmate, si Sir Arben and si Coach Banji. O parehas po tayo. Ganyan din ang punchline ko before. So, ano sasabihin? Friend, thanks for being honest. Ha? Alam mo, parehas pala tayo. Sobrang nahiyain ko rin kasi talaga dati. As in. Okay, pero alam mo ba, one of the reasons ba't ako nag-join sa Yasana Business is because, alam ko, hindi ko talaga to linya hesitant ako kasi alam ko, wala akong idea paano to gagawin, hindi ko sure if kaya ko to. Kaso lang, yung na ko, pwedeng kasi, pwedeng, hindi pwede forever, hindi ako marunong or di ko alam. Kasi ito yung reason ni eh, bakit ako natatakot kasi nga hindi ako marunong. So, nung prinesentan ako, ito yung sinabi sa akin, you know what, that's good, alam natin hindi pa tayo magaling. Pero, that's a sign na may room pa tayo for growth and hindi natin kailangan na magaling agad dito sa Yosana. Kasi walang nag-uumpisa na ganun. So, this is my question. Gusto mo bang matuto? Kasi if willing ka, okay, willing din ako to help and teach you everything na alam ko para gumaling ka din. Para later on, pwedeng makuha mo rin yung dreams mo dito sa Yosana. So friend, grabe nung narinig ko yon talagang sabi ko, I stop caring na talaga kung kaya ko ba talaga or hindi. Inisip ko na lang, okay, willing ako na magbago, willing ako na mag-improve, kaya ako nag-start dito sa sana. So friend, bigyan mo kami ng six months to one year para i-train ka. Kami yung bahala sa sa'yo. Willing ka ba, friend, na pag-aralan din paano tayo gagaling and magiging successful dito sa sana? Okay? Tignan mo siya. okay, hintay mo yung sagot niya. So, di ba? Parang kung ako yan, <laughs> doon una, wala ako sa sana, di ba? Hindi ko rin yan, mahihain ako. Parang hindi ko rin alam paano sasagutin yan kasi ganun na ganun ako eh. Pero ito po talaga yung sinabi sa akin nung no, pinapresentan ako. Kaya po ako nagsabi na willing naman po ako. Kasi napafil sa akin na wala naman talaga nag-uumpisa na magaling. Okay? Meron lang pinagaaralan Meron lang nagpapatulong. Okay? So, nung nalaman ko may tutulong pala, eh di okay, sige. Subukan. Subukan lang naman eh. ba? Diba? So, yun yung pwede nating sabihin. Ano pa? Okay? Ano pa yung objection na self-limiting? Ito na, hindi po ako magaling magbenta. <laughs> hindi po ako marunong magbenta. Kung narinig, nakarinig na po kayo ng ganito, Okay, ito lang po yung ipaparealize niya sa kanila. Meron po kasing magtuturo paano siya gagawin. Sa school nga, hindi naman tayo marunong mag-algebra, hindi naman tayo marunong mag-ABC dati, pero tinuruan tayo ng mga teacher natin pa paano, paano gagawin, paano magsusulat, paano magbabasa. So, ganun lang din dito sa iyo sana. So, paano masasabihin? I understand. Ganyan din ako before. Hindi nga ako kumakausap ng tao eh. Lalo magbenta. Okay? So, kung may before and after photos ka, maganda. Okay? Or share mo na lang, ikwento mo, paano ka ba talaga dati? I-describe mo sa kanya yung gravity. Okay? Kung paano ka talaga dati. So, ang next mo doon, after mo magkwento, sasabihin mo sa kanya, alam mo friend, kahit saan naman talaga, basta hindi tayo familiar sa isang bagay, okay, or sa gagawin natin, yun yung magiging reaction. Pero narealize ko kasi, kahit yung pagdadrive, Okay, kailangan muna natin matutunan yan from someone na marunong. And yun yung na-discover ko dito sa sana. Hindi pala imposibleng uh, matutunan paano magbenta or paano magsalita kasi okay, may magtuturo sa atin paano siya gagawin and may mga tools tayo na pwedeng i-maximize maximize para ma-share natin yung products pati yung business effectively na hindi tayo nag-hard sell kasi friend, yung hard selling, matagal na yan. Okay, laos na yan. Oh, hindi na 'yan yung in ngayon. So okay lang ba? Ah, kaya okay lang if alam mo 'yon habang pinag-aaralan natin, okay, may magtuturo sa atin, may tutulong sa akin. So sabi ko, why not? So friend, if we're going to teach you paano siya gagawin. Okay lang ba sa to start your USANA business para ma-start mo na rin yung journey mo towards your goals sa life? Okay, so ganun mo lang siya sasabihin. Okay, ganun mo lang uh, ipapakita sa kanya. Okay, na okay lang na hindi ka marunong magbenta kasi napag-aaralan 'yan and may tools. Mas maganda if uh, naka-experience ka na ng business page o ipakita mo sa kanya yung page mo kasi I'm pretty sure dun sa business uh, sa Facebook retail page mo. O okay, hindi naman lahat ng tao dun kakilala natin eh. Okay, ipakita mo 'yun sa kanya para magkaroon siya ng vision na ah okay, pwede naman pala. Okay, pwede ko rin tong subukan. May magtuturo pala sa akin. So, next. Okay, hindi ako magaling magbenta. Hindi ako marunong magbenta. Ano pa? Eto pa. Hey, hindi ako sure if may bibili ba nito. Okay? Guys, tatanungin ko po kayo. Right now, meron po bang tao na hindi po bumibili ng vitamins? Lalo na ngayon. Na may pandemic at ilang variants na ba? I e, think meron na namang... Um, bagong variant no na lumabas. So wala pong gusto na magkasakit ngayon. <laughs> Kaya imposible walang bibele, Okay? So paano natin siya sasabihin? Friend, thanks for bring, that up kasi yan din yung isa sa mga concern ko before or kung hindi mo siya concern, sabihin mo concern yan no, kakilala mo na yan talaga yung concern. Sabihin mo, di ako familiar with you sana kasi hindi ko siya nakikita sa commercial, tapos wala akong kakilala na nagtitake na nun, and hindi ko rin alam if gumagana siya kasi never ko pa na -try. Pero na ko kasi ngayon, lalo na yung pandemic, pagrabe ng pagrabe yung virus. Tapos wala ring tao na ayaw maging healthy, walang taong gustong magkasakit ngayon. So kahit naman wala yung pandemic, actually dapat priority yung health kasi sobrang gastos magkasakit mas magastos yung hospital, ma mas magastos yung maintenance medicines, and ibig sabihin, pag nagme-maintenance na tayo, meron ng something wrong sa katawan natin. So, pang forever na yun, yung maintenance medicines. Kaya naisip ko, bakit pa natin kailangan mag na magkasakit tayo or yung family members natin bago natin alagaan yung health natin? Sabi nga nila, prevention is better than cure. And ito yung kayang gawin at itulong sa atin ng Yosana. So friend, if tuturuan kita, paano makahanap ng customers? Okay ba sa'yo na simula natin, pagtulungan natin to? Okay. So guys, yun. <laughs> Ganun nyo lang sasabihin kapag sinabi niya sa'yo, naku, may bibili ba niyan? Okay. Mas maganda, ipakita mo rin sa kanya. Kaya ngayon pa lang, screenshot mo na yung mga testimony ng mga client mo or yung mga successful sale mo. Okay para makita niya na meron talagang bumibili. And of course, wag mo kakalimutan yung call to action. Okay? Sa dulo na okay ba sa Is that okay with you? Would that be okay with you? 'Yun ang magic. Okay? So next, ano pa? Susubukan ko muna yung products bago ako mag-business. Sino po yung naka-experience na ng ganito? Meron po ba? Ako kasi isa din to sa mga sinabi ko dati, susubukan ko muna yung products bago ako mag-business. Okay? Ano po yung sinabi sa akin? Yung mentor Jen. Okay, I understand. Okay, gusto po muna natin subukan yung effect ng products. Kasi ganyan din po ako before. Pero I realized na possible po pala na habang iniintay natin na mag-take effect yung products, pwede rin tayong kumita. So ang ginawa ko po before nagpa-member ako para discounted yung products and at the same time to grab the opportunity na in-offer sa akin kasi advantage po sa atin yung okay top slot position. So bakit kasi marami pa po tayo kakausapin after this. So ipakita mo yung prospect list mo, ipakita mo yung schedule mo. So pag uh, hindi ko rin po kasi mapapigilan kapag ka nag-join yung next ko nakakausapin if magustuhan niya yung business. Pero, if mauna na po kayo na magpa-member kaysa sa kanila, wala na po kaming choice kundi ilagay sila after you. And with this, pwede po tayong makaipon ng points. So, naalala niyo po yun, yung kanina, para mag-earn tayo ng commission, ila po natin ng points. So, sobrang daling lang din po talaga ng USANA Business kasi binibigyan nila tayo ng chance na ma-maximize yung time na nag-take tayo ng products. Pwede tayong kumita and matuto sa matuto sa business. Okay? So, pagtulungan natin ang business mo, ma'am. Okay po ba yun sa inyo? Okay, tanungin mo siya. So, ngayon, okay, again, this is just a script. Bakit pinatagalog ko yung iba? Kasi, dati po, English ko talaga sinasabi yan. Pero, yun nga, medyo barrier kasi din to communicate yun. Kasi hindi naman po lahat. Okay? English speaking. So, nagkataon lang kasi na yun talaga yung language ko before. So, hirap na hirap po ako mag-Tagalog. Kahit naman ngayon, napapansin nyo, di ba? So, if sanay po kayo mag-Tagalog, if nagbibisaya po kayo, syempre po, itatranslate nyo lang ito. Okay? Doon sa native language nyo. Yun po yung gamitin nyo. Okay? Para mas effective. Para mas comfortable din sa inyo. Hindi parang scripted. Okay? So, next. Ito na. Sino dito yung mga, ano, ayaw ng networking? Nasabihan, di ba, piramiding yan? O. Oh. Pyramid yan. Ano ibig sabihin? Masasabi mong piramid dyan. Pyramid yung structure? Oo, oh, oh, pyramid. Okay? Pyramid naman lahat ng structure. So, ganito. Paano natin sasabihin? Okay? I think, ayan, si Coach Jose Lito na remember ko, no? Last time, may eh, Uh, nagtanong sa kanya na ayaw ng networking, okay? So, ito yung pwede nating sabihin. Ah, okay. Thank you for being honest with me. At least, I know how I can help you na mas maintindihan yung business. So, would it be okay to ask, ano po yung idea natin about networking? Or what could be the reason bakit ayaw po natin ng networking? Tanongin niyo po muna para malaman natin saan ba talaga siya nanggagalay. Ano ba yung pinuputok ng butse niya? Okay? So, after niya sumagot, ang ire-reply po natin, ah, I see. Yun po pala yung understanding natin about networking. So, pyramid, structure po kasi siya. Madami pong companies, okay? Na ganun din yung structure. Magbigay ka ng example. So, sa corporate, may isang CEO, maraming employees, and sino po yung pinakamalaking sweldo dito? siempre yung CEO. Kaya even if super hardworking po natin, we will never earn more than the CEO. Pero, you know what? I discovered po dito sa iyo sana. The structure may be like a pyramid. Pero yung compensation, depende po kung sino yung pinaka-hardworking. Not really kung sino po yung nauna. Okay? Sino po yung nasa tok-tok ng structure. So, mag-share ka na ng example. So, sino dito kailangan alam mo? Sino ba yung mga uh, associate ngayon or mentors or coaches na alam mong successful na sa'yo sana pero yung taong nag-invite sa kanila, hindi na. O, maghanap ka ng ganun. Okay? Ipunin mo yung kwento na yun. Tapos, i mo yun sa prospect mo na ganito yung concern. Ayaw ng networking kasi de ba pyramiding yan. Okay? So, tapos, ang conclusion mo, Ganon din po dito sa USANA, ang basis po natin is hard work and effort para tayo kumita. And you know what? Nandito po kami para tulungan po kayo every step of the way para matutunan natin how the business works and paano tayo mag-earn ng malaki dito sa USANA. Is that okay with you, Sir Voltaire? Okay? So ganon lang, di ba? Hindi ko naman siya inaway nung sinabi niya ayoko ng networking. Okay? Hindi ko naman siya sinakal. Di, hindi, ko naman siya talagang tinitigan ng masama. Kailangan lang alam natin paano sasagutin. So, guys, kapag piramiding, okay, mas maganda din, uh, next time papakita ko sa inyo na yung ginawa kong diagram. Nag-drawing talaga ako ng triangle. Nag-compute talaga ako para makita niya. Okay? Ano yung possibility? Okay. So, clear po ba tayo dito sa pag ang sag ang sinabi sa inyo, ayo na networking kasi pyramiding yan? Clear po ba na isasagot natin? Okay. Can you please type? Okay. Pyramid. <laughs> Kano naiintindihan na natin paano talaga siya sasagutin effectively? Okay. Yes, pyramid, yes. So next, ano pa? Okay, bukod po kasi sa pyramid, minsan, ito pa yung reason bakit ayaw nila ng networking. Gosh, recruit-recruit yan, di ba? O, tatanungin ko po kayo. Recruit-recruit. Sino po yung totoo nagre recruit Tayo po ba o yung HR <laughs> ng mga kumpanya? Diba? ba? Sa mga ano nagwo-work na dito, sa mga uh, currently na, uh, may work pa part-timer or sa mga dati nag-work, ayan si Coach Marliza. Sa HR po siya nagwo-work, 'di ba? 'Yan ang job niya. Okay, to source people. Okay? So, dito po sa'yo sana. Kung tatanungin po kayo, Re, recruit-recruit yan? Okay, ang sagot, actually, hindi po. <laughs> Bakit? O tatanungin ko kayo sa work, 'di ba? Nag-apply ka doon sa whatever position ina-apply mo, nagpasa sa HR. Tapos uh, tinignan nila yung profile mo, in-interview ka nila. Tapos kung na-hire ka, you are working for whom? Para sa iyo o para sa company na 'yon? Type it in the chat box para maliwanag. Maliwanag ang buhay, okay? Sa so tingin mo, for whom are you working? When you start working for a company, are you working for you or are you working for that company? Okay? Type niyo dyan sa chat box para alam ko. <laughs> Di ba? Para nagkakaintindihan tayong lahat. Company. Yes. The moment we become an employee of a certain company, pag-aari na nila tayo. Okay? We work for them. Kaya kailangan, wala tayong choice, pumasok ng 8 to 5, 9 to 6, every day. Minsan may Saturday pa, ba? Diba? So bakit? Because they're paying us for their company to function. They're paying us for their company to work, for their company to earn. Na, oh, Mama Lisa, pagi daw Sunday, wala nang patawad. Tama, ganyan din po ako dati sa <laughs> so work ko, wala pong... Monday to Friday do, no? Every day. 24-7 po yung trabaho ko dati. Kasi ang rational nung boss ko, kasi nga online naman yung trabaho namin. Pwede siyang, okay, gawin basta may internet. Pero hindi naman totoo yun, di ba? Kailangan din natin ng pahinga. So anyway, okay, sino po yung totoong nagre-recruit? Okay. Yung company, bakit? Kasi may recruit ka nila para patakbuhin yung company nila. So imagine mo, para kang kabayo na kinabitan ng ano, ng ano ba 'yung kalesa. Para kang aso na kinabitan ng sled. Para kang okay, reindeer na may sled. 'Di diba? You're working not for you, you're working for the company. Pag sa iba. So ako po hindi po ako against employment ah, pero I want you to understand na dito sayo sana. Hindi po tayo nagre-recruit we are looking for business partners. And that's different. Why? When you look for a business partner, okay, yung tao na yun, gusto niya rin magnegosyo. Para sa iyo ba? Yung pagsastart niya ng negosyo? Hindi. Para sa kanya din. So meaning, you are not recruiting that person. Okay? You're adding a business partner into your organization. Okay? So, ito. Ito na lang. Para mas madali. Sino dito? Yung may mga boyfriend, girlfriend, jowa, MU, or asawa. <laughs> Taas ang kamay. Okay? Sino dito? Yung may, may mga partner dyan. Okay? So, ngayon, tatanoyin kita. nirekrut mo ba yung partner mo? <laughs> nirekrut mo ba yung partner mo? Yes or no? Sagot ka sa chat box kung may partner ka. Ni-recruit mo ba siya? Are you paying your partner para maging partner mo? No. Definitely not. Naging partner mo siya kasi sinabihan mo siya, I love you, tayo na. <laughs> okay, tayo na lang. O, ba? Diba? O, no po. Okay, kayo ng partner mo kasi mahal niyo isa't isa. Nagkakaintindihan kayo parehas kayo ng goal na mag-build ng family. Okay? Na maging successful kayo together. That's why, hindi ka ni-recruit ng asawa mo. Hindi ka ni-recruit ng boyfriend mo. Eh, hindi ka ni-recruit. Okay? Nung jowa mo. okay? Talagang, parehas lang kayo ng goal. So now, when you understand that, okay, you'll be able to answer this question or this objection. Dito po sa'yo sana, again, let me repeat this. We are not recruiting. We are simply looking for people na parehas din ng goal sa atin. Okay? So, parang ano lang yan. Parang basketball team, parang volleyball team. Diba? Nagahanap sila ng fellow teammate. Okay? Pinrospect po ako ng husband ko ah oh, di ba? Ang cute ni Coach Kai. <laughs> Na-prospect pala siya ng husband niya. O, di ba? So, meaning, sabay sila. Ginagawa nila yung business together. Pero, hindi naman siya binabayaran ng husband niya para mag-work. sa rin siya inuutusan ng husband niya para patakbuhin yung business ng husband niya. They have their own business that they're running together. So, next. O, paano natin to sasagutin? Ito na yon. Ah, I see. Ganun po pala yung pagkakaalam natin with networking. But don't worry because nakaka-relate po ako. Ganyan din po kasi yung opinion ko dati sa networking. Akala ko po recruit-recruit. Pero you know what, sir? Nalaman ko po kasi ang definition po ng networking. System siya of moving products from the company or the factory papunta po sa consumer through users, retailers, and business builder. So, na-discover ko din po, sir, na ang company po natin is a cellular nutrition company. So ang job description natin dito, sir, is to share yung products and promote good health. So naniniwala po kasi kami, sir, na greatest wealth is always a good health. Would you agree with me, sir? O hintayin mo siya sumagot. Tapos pag sumagot siya, nag-yes siya, sa ka sumagot. Ang good news ko po sa inyo, We just have to look for people na gusto din maging healthy, kailangan yung products, gusto mag-business, or ayaw na pong mag-work for a corporate uh, company, or gusto rin po ng better life. Yun po kasi, yung kayang ibigay niyo sana. And just to share with you po, ang tunay pong nagre-recruit talaga yung HR department ng companies kasi naghahanap sila na magtatrabaho para mag-operate and kumita yung company. But here in yosana people join kasi nagustuhan po nila yung products. People join kasi nakita po nila yung value ng passive income. And dito po, they're working, hindi po para sa ibang tao, hindi po para sa business ng iba. They're working para po sa sarili nilang negosyo. So dito po yun ang tinatrabaho natin. And tayo po yung pinaka benefit sa earnings natin sa iyo sana. So, Sir Voltaire, i-work out natin to. Okay? Para later on in 5 to 10 years, mas mabigay niyo po yung future dun sa anak niyo. Is that okay with you, Sir Volte? Diba? So what if ganun yung objection? Ganun mo sinabi, magugulat yung prospect mo kasi sinabihan ka niya ng ayaw ko ng networking tapos ganun ka sumagot. Diba? Ibig sabihin, may isip niya, ah, this person really knows what he or she is talking about. Okay? So, doon din siya mapaparealize. Na marirealize niya on her own or on his own na hindi mo siya inaaway. Na hindi, okay, masama ang networking. Na hindi po recruit-recruit ang networking. Okay? So, ayan. Leverage po si hobby. Passive income. <laughs> okay? Ang cute. Okay? So, guys, yan na po yung ending ng it's all it's not about you it's me okay ng mga self limiting now dito po tayo sa it's all about the money sino po dito ay nakarinig na ng ganito countless numbers of times wala kong pera kulang budget ko ngayon may paglalaanan na akong iba mahal yung products bakit kailangan ng capital ito hindi na ka natatawa ko eh bakit hindi bumalik baka hindi bumalik yung investment ko Noy, okay? may month ay may monthly maintaining? Okay. So guys, ito yung tanong ko. Pwede bang gawa ng paraan? Kung wala tayong money ngayon, pwede. Kasi it's all about priorities. Baka naman kaka ano mo dyan, 9-9 sale mo dyan. O wala ka na talagang pera kasi doon napunta na lahat. Okay, so maraming options. Merong cash, merong credit card, pwede ka naman mag-package, pwede hindi. Okay, kaya mag-compute-compute din tayo. Kailangan ready ka with the computation. Okay, kailangan lahat ng business po kailangan ng kapital. Tanggapin na po natin 'yan. Okay? And kailan siya hindi babalik pag hindi mo ginawa? So lahat ng business meron po maintaining balance. Pero ang key dito, kumpletan mo siya. Magkano ba 'yung OPEX sa ibang business compared sa iyo sana? Sa atin, 'yung order magkano? Minimum 10,000. Tapos, oh, 'di ba? <laughs> sa ibang negosyo, magkano OPEX nila? Gosh, ang taas. ano <laughs> ba? Diba? So, ano pa? O, ito na yun. Wala akong pera pang kapital. Tatanungin ko po kayo, si, meron pa po bang hindi aware dito na pwede tayong mag or mag-credit card sa ating payment? Meron pa po ba hindi nakakaalam? <laughs> Patay po tayo sa apply nyo. <laughs> so, anyway, paano nyo sasabihin pag sinabi niya, ay, ano, Voltaire kasi wala akong pera hindi lang walang wala akong money lang capitali eh. sabihin mo lang sa kanya friend thanks for being honest with me ha? and buti na lang na mention mo kasi ganyan din ako before i really wanted to start kasi nakita ko yung potential ng Yusana business. And alam ko sa future, pwede kasi siyang maging bread and butter ko talaga. Kaso lang, wala akong pera nung time na yon Pero buti, ang galing ng Yusana. Kasi may iba-iba palang options for enrollment. Pwede tayo mag-cash, pwede credit card, pwede pa nga installment. Eh. So, nung nalaman ko yon natuwa ako. Kasi pwede pa pala tayo magkaroon ng business that can help us earn 200,000 per month 5 to 10 years from now. Nang hindi kailangan ng malaking capital. So friend, naniniwala ako na important for you okay, yung future ng anak mo. And of course, lahat ng importanteng bagay para sa atin, ginagawa natin ng paraan. Okay? So mag-share ka ng example ng gumawa ng paraan to start na ngayon successful na o pwedeng example mo si mentor na, pwedeng example mo yung mga yung coach mo kung ganun din yung ano niya, yung uh, starting point niya dito sa'yo sana. Tapos sabihin mo, imagine that friend, pwedeng-pwede rin mangyari sa atin yun. Imagine later on, what if dumating yung next pandemic or magka-emergency, hindi na natin problem yung money kasi ready na tayo. Kaya pagtulungan natin to friend, bigyan mo ako ng one year para i-train ka and mapalago natin yung business mo. Is that okay with you? Okay? So guys, Again, kung wala siyang pera, huwag mo namang ipa-feel sa kanya. Ay, wala akong pera. Tagal mo nang datrabaho, wala akong pera. Okay. Huwag naman ganun. Kailangan la, ipa mo sa kanya na it's okay, hindi siya nag-iisa. And, bigyan mo siya ng hope na pwede siya magkaroon ng negosyo kahit hindi siya nag... Wala siyang capital na milyon. Okay, parang sa Jollibee lang. <laughs> diba? 55 million na po ngayon <laughs> ang net worth ng Jollibee. O, ba diba? So, next. Ano pa? Wala akong pera. Bakit? O, oh, money is always an issue. O, oh, ah, okay. I understand. Kasi ganyan din talaga ako before. Eh, problem ko din yan. Narealize ko, lagi magiging issue ko yung money if hindi ko siya gagawa ng paraan. As early as now. So, I've been here in the business for quite some time and ang dami ko nang nakita na hindi rin makapag-start gaya natin before kasi kulang or wala talagang budget pero gumawa sila ng paraan kasi naisip nila, money will always be an issue. Pero, pag hindi sila gumawa ng paraan ngayon para magkaroon ng another stream of income, wala ang assurance na in the future, magkakaroon sila ng money. Lalo na ngayon, na may pandemic. Hindi kasi natin alam eh, gano'ng katagal to. Okay, tas mag-example ka na. Okay? Tapos, sabi mo sa kanya, imagine friend, one year from now, What if you're earning 10,000 pesos per week? Okay na ba yun sa'yo? Okay, tayo mo siya sumagot. Pag sumagot siya, saka mo sabihin, mas marami na ba tayong ma-unlock na opportunities if hindi na natin masyadong problem yung money later on? O hintayin mo siya ulit sumagot. Okay? Tapos sabi mo, syempre naman, friend, di ba? And pwedeng-pwede mangyari yan. All we have to do is take the first step talaga. So, if sasamahan ka namin in this journey and we're gonna help you earn para hindi na natin problem yung money later on or sa future, okay ba sa'yo, friend, na pagtulungan natin to? Start na tayo. Okay? So, ganun lang. Okay? So, pakita mo sa kanya, magkakampi kayo. Nandito ka para tulungan siya na hindi na problemahin. Okay? Yung money in the future. Okay. Sige. alang Ay. Wait lang. I think, nawala po ba yung screen share ko? Or nandiyan pa din? Coach, nawala, coach. Nawala. Okay. Yes. Sige. Wait lang. May napindot pala ako. Sorry naman. Okay. So, guys, so far, clear po ba tayo? Can you please type sa chat box? So, so far sa mga... Uh, napakita ko po sa inyo na different ways to handle yung objection. Okay? If naiintindihan naman po natin, and mas clear po ba ngayon, paano natin siya talaga ibabagsak sa mga clients natin or prospects? si Okay, clear po ba? Clear? okay. Sige, clear naman. Thank you po. So, ayan. Ngayon, may bonus round po ako sa inyo. Sino po dito yung nasabihan na may ginagamit na akong iba o kaya yung nauuna lang yung mayaman dyan. Sino po dito yung nasabihan na ng ganon? Type nyo naman sa chat box anong sinabi sa inyo dyan. May ginagamit na akong iba or may iba na ako <laughs> or yung nauuna lang yung mayaman dyan. Okay. Meron ba? Meron po ba? May iba na. Sana ano lang, no, may ibang ginagamit na products. Oh, hindi naman sana tayo sinabihan ng may iba na kasi ako. It's not you. <laughs> hindi na ikaw. Ouch. O oh, ba? Diba? <laughs> Na-try ko na 'yan. Hindi ako hiya. Okay, may iba na akong vitamins. Oh, sige. So ito po yun. Oh, <laughs> ito na ito 'yung sasabihin natin, 'yung ating uh, banat sa kanila. You know what? Siyempre, acknowledge mo muna kasi nagbabitamin siya. That's good. Kasi po, you know what I realized? Meron pa rin po, no? kahit na pandemic, hindi pa rin nagtitake ng vitamins. Gosh, feeling pa rin po talaga nila iron man sila. Kasi daw kumakain naman sila ng healthy. Alam naman natin, kulang yon So, <laughs> ano sabihin natin? You know what, ma'am? I'm happy, ah. Ha? asin na mention mo nagte ka ng supplements that's good kasi right now necessity na po talaga yan because hindi naman lahat nakukuha natin with what we eat and of course pati na rin sa lifestyle natin so that's good ma'am that you're taking yung vitamins or supplements ko ano man yung sinabi niya na tinitake niya but ma'am okay lang po ba matanong ko dati po kasi hindi ko rin alam um wala po akong idea sa ganito so may idea po ba tayo about absorption rate and purity ng products na tinitake po natin or ginagamit natin. Iintay mo siya sumagot. I am 99% sure hindi niya alam yan. Lalo na kung hindi yan doktor or nurse or med rep. So, sabihin mo sa kanya, ah, okay. Sige po, ma'am, explain ko po sa inyo kasi po ang job description namin dito sa iyo sana is of course, ma-educate din po kayo regarding the right supplementation. So, ma'am, pag mataas po yung purity Mataas yung absorption rate, mababa yung harmful effects. Kontra dito dat kapag mababa po yung purity, mababa yung absorption rate, mas mataas yung chances na harmful siya sa liver, sa kidney or sa other organs. So, ang good news po namin sa inyo, ma'am. na products po kasi, mataas po yung purity actually, 96.1% po yung absorption rate. Kung magbigay ka ng comparison, meron tayong slide na ganyan, 'di ba? Pakita mo 'yon yung may comparison ng ano absorption rate. Pakita mo, if centrum yung ginagamit niya dati, oh, ilang percent na yung centrum? 5%. <laughs> so, wala din tayong potential toxicity. Ipapipiliin ko po kayo, ma'am. Ano po yung mas pipiliin natin? Yung mababa yung absorption rate and yung ef effectivity or yung mataas? Hintayin mo siya sumagot. Okay? Kahit na local brand yung ginagamit niya, kasi doon ko po yun nalaman, no? Nung nakita ko po yung Yosana, sige, sagatin ko yan later. So, ending, eto dapat may call to action ka. Sige ma'am, ganito, pakita ko po sa inyo yung difference ng Yosana products, pati kung ano po yung mga products na pwedeng makatulong for your health. Is that okay with you? Kunin mo yung commitment niya, napakikinggan ka niya. Okay, about the products, about the company, about Yosana para mas makinig siya sa'yo. Tapos, saka mo i-discuss sa kanya. Okay? So, ayan. Kung local brand ang ginagamit, guys, tatanungin ko kayo ah, ano po yung mas papaniwalaan nyo? Yung kino-commercial lang, pero walang, uh, walang research na nagba up kung maganda siya or hindi. Okay? Kumbaga, it's the artista's word versus research. Maniniwala po ba kayo doon? Or ang mas papaniwalaan niyo po ba yung mga scientists, doctors, doctors' references, third-party research na ginawa ng scientists na nagsasabi ano yung best? Okay? Kasi I think for me, it's common sense. na parang, although, again, hindi naman po lahat may common sense. Sorry to tell you, but... Yeah. <laughs> Hindi po kasi lahat meron eh. Sorry naman, di ba? Pero, okay, kung ako kasi yun, mas papaniwalaan ko naman. Okay? Yung research, yung doktor, yung nagsabi. Yung scientist yung nagsabi kesa sinabi lang na artista. Bakit? Kasi po, bayad po yan. It's a paid advertisement. They got paid for it para i-promote nila na maganda yon. So, Okay, 'yung iba kasi malalakas paniniwala sa mga artista. Yes. Okay, totoo po 'yun. O, oh, bakit? Eh ang artista nga sa atin dito na nananalo as ani, politician tama ba? Oh, malakas talaga. Pero again, you have to make them understand na kanino tayo maniniwala. You have to ask them a question. Compare mo. Okay? Kanino po tayo maniniwala? Sa doctor? na nag-work in the hospital or sa albularyo na nag-work dun sa baryo niya, kung saan man yun. Okay? So, I'm not, uh, say, hindi ko po binigay example na yun to, ano, no, discriminate yung mga albularyo because we know they have a different purpose. But, medically speaking, okay, if gusto mo maging healthy, kanino ka maniniwala? Sa doctor Dr. Kwakwak? <laughs> o dun sa totoong nagsabi na doktor. ba? Diba? So, yun lang yun. So, hindi natin mako-convince lahat pag sinabi mo yung research. Pero, okay, ang goal mo lang, maintindihan nila kasi yung iba, alam mo, pride na lang din. Okay? Pride na lang din talaga. Kaya ayaw nilang makinig sa'yo. Kaya mas papaniwalaan nila yung artista. Well, wala na po tayong magagawa doon. Okay? So, Next, ano pa yung very powerful kapag may ginagamit na akong iba? Magkwento ka. That's very good. Kwento mo yung experience mo. Kwento mo yung experience ng business partner mo. Kasi malay mo, yung kausap mo, ganun din pala yung na-experience. A lot of people get convinced also because of kwento. Okay? Word of mouth. Clear po ba yon? Clear? Clear po ba tayo? Clear? Okay. O next, bonus. Yung nauna lang yung mayaman dyan. <laughs> na sino po na yung mayaman dyan? Okay. Thanks for bringing that up, friend. Naisip ko din yan dati. In a way, may advantage kapag nag-start tayo na mas maaga. Pero na ko kasi dito sa'yo sana, hindi enough na nag-umpisa lang tayo. Kailangan din talaga mag-work hard tayo, kailangan ng commitment para mag-grow yung negosyo natin, pati income natin. So actually, kwento ko lang din sa'yo, meron kasi akong business partner or may mentor kasi ako dito. Oh, give mo na yung example. Okay? Na siya yung hindi na una, pero siya pa yung mas kumikita ng malaki. So, tapos, ang conclusion mo, so friend, here in sana, if gusto talaga natin i-work out yung business para maman tayo, kailangan talaga natin pagsikapan and effortan. Kasi parang pagtatanim yan, friendy, eh. kahit maganda yung pinaka-seed na tinanim natin, if hindi naman natin naalagaan, bibigyan ng effort para tumubo, didiligan, pwedeng mamatay lang din yan. So, friend, pagtulungan na natin to. Para one day, makuha mo din yung dream house na gusto mo. What if, imagine, after 5 to 10 years, matupad yung dreams natin because of you sana. Okay ba yan sa'yo, friend? Okay? So again, kwento mo siya. Tapos mag-call to action ka. Clear po ba tayo sa nauuna lang yung mayaman dyan? O next, sa susunod na handling objections, mag-attend kayo, ipapakita ko sa inyo. Yung rational way, paano sasagutin ko. Yung nauuna lang yung mayaman dyan, magko-compute po tayo next week. Okay? So, next. Mayroon po ba Nahirapan po ba kayo mag-handle ng objection? Sino po dito yung katulad ko? Nahirapan dati mag-handle ng objection. Struggle? Relate? Okay, tama no? Struggle eh. Challenge. Lalo na pag ang objection, busy ako eh. Busy? Busy? Saan? Sa k-drama? Sa pag-add to cart? Sa paglalaro ng ML dyan? sa pagtambay. Sa pag o oh, bala na kayo kung ma-figure out niyo ano 'yan, 'di ba? sa pagtatrabaho para sa pangarap ng iba. Oh. 'Di ba? busy, the question is, saan tayo busy? <laughs> so ngayon, paano niyo sasagutin 'yan? Busy ako, wala akong time. Guys, don't buy it agad. Kapag sinabihan kayo ng busy, wala akong time. Kasi for sure, meron pang hidden objection yan. Kaya yun yung sinabi niya sa'yo. For the lack of a better term, sinabi na lang niya, busy ako eh. Okay? So, sabi mo sa kanya, okay, I see. I-feeling natin, friend, sobrang busy natin right now. I suggest, might as well, grab mo na yung smart positioning. Friend, sa tingin natin, ganun pa tayo katagal magiging busy at the moment? Tanoyin mo siya. Okay? Siguro ang mga 2 to 3 years, o oh, depende sa sagot niya. Tapos sabihin mo, ah, okay, I understand. Pero ito ah, bago po kayo mag-decide, okay lang po ba share ko po sa inyo yung smart positioning dito sa Yosana? Kasi ito rin po yung na-share sa akin before. And one of the reasons pat ako nag-decide na mag-start ng Yosana business kasi na-feel ko po sobrang busy ko at that time sa work ko. Parang 24-7 po yung trabaho ko. Full-time po yung job ko. Tapos mag-Yosana pa ako. Pero sabi kasi sa akin, no, in-explain yung smart positioning, if magiging busy daw ako, mas maganda if ma-avail ko po or mag-grab ko po yung position na yon Para pag dumating yung panahon na hindi na po ako busy, nakaposisyon na ako. Okay, may babalikan po ako na negosyo. Ma'am, if kayo din po pwedeng magkaroon ng ganong benefit, is that okay with you? Okay, so tanongin mo siya. Okay, so kumikita ka ba sa pinagkakabisihan mo? <laughs> o, di ba? Tama eh. O, income generating ba yun? Pero guys, syempre hindi natin pwedeng sabihin yun, no? Kasi baka maaway natin yung prospect, baka ma-offend yun. So, ano pa? Busy ako, wala akong time. Oh, ah, I see. I understand. May mga business partners din po ako na yan yung mga naisip nila before. Pero nung nalangan po nila na may options po pala ma'am how to do the business, that made them decide to start doing yung Kasi alam niyo po ba, share ko na lang din. Actually, design po yung sana for part-timers. So dati, yun, wala pa pong pandemic, may kita niyo po sa office ng USANA, ma'am, pagpatak ng 5 p.m., dumadami yung mga tao. Kasi pagkatas nila mag-work, saka nila ginagawa yung USANA business. So imagine, if busy po tayo ngayon, now is the best time na mag-start po tayo habang part-timer. Kasi pwede na tayo magkaroon ng business that we can grow on unti-unti. So imagine, Sir Voltaire, pwede na po kayo magkaroon ng business, extra income, and eventually, what if magustuhan niyo po talaga? And mas trabahuin niyo po yung Yosana business. Pwede mas lumaki yung income natin dito. And Sir, pag luma mas lumaki yung income natin, pwede tayong mas makapagbigay Okay? Or mas mag uh, karon ng time freedom. Kasi ito po yung nakatulong sa business partners natin na yun yung problem before. Okay? Pwedeng eventually makapag-resign na din po tayo or use yung extra income natin to leverage yung mga bagay na can help by us time. For example, ako po, no, ayoko po kasing uh, nag, ano, ah, ayoko po kasi talagang naglalaba. So, nauubusan po ako ng time. It takes me mga 3-4 hours para maglaba. So, imagine if may extra income po ako, I can just hire somebody else to do it for me. Para mas may time po ako na magawa yung mga bagay na gusto ko or makapag-bonding sa family ko. Would that be a good idea? Hintayin okay, mo siya sumagot. Tapos sabihin mo, okay? if we're going to give you a game plan po na fit for a part-timer and we're going to help you learn paano po gawin yung business na to, is that okay with you? Okay, tanungin mo siya. Okay, kasi totoo naman yun. <laughs> Bakit tayo busy? Bakit walang time? Kasi aside from work, marami pa tayo ibang ginagawa. Naglalaba, nagluluto, etc. Tuturuan mo pa yung anak mo mag-module. <laughs> o, oh, di ba? Yun yung mga typical reasons, eh, lalo na sa mga parents. no? So, yun yun. Ipakita mo lang. Ano yung masasave nila? Okay? Para silang mag magkakaroon ng type. Okay. Ito pa. Next. If alam mo na yung work mo, kulang na nga eh. okay? Kulang ka na sa oras. Kulang ka na sa income. Waka ka ng peace of mind. Okay? Hindi ka na healthy. Hindi ka ba maghanap ng iba? <laughs> Pag-iisipan mo pa ba yun? kung maghahanap ka ng iba. Okay? O oh, guys, ang tanong ko, pinag-iisipan ba <laughs> yung pagyaman? Hindi. Pero, yung ibang tao kasi, hindi nila nakita yan. Probably, ikaw din dati. Okay? Hindi mo rin naman nakita na yayaman ka. Pero, pinaintindi sa'yo kasi tinanong ka, ano yung pag-iisipan mo? <laughs> okay? So now, pag pag-iisipan ko pa, tanungin mo siya. Kasi mayroon pa yung objection na hindi pa nasasagot. Ah, okay, I understand. Sige, pwede naman. Pero question lang, friend. On a scale of 1 to 10, 10 yung highest, ano yung rating mo towards you sana? O, oh, oh, kasi kunyari, sasabihin niya, 8. Wow, uy, ang taas naman ng rating natin, 8 ha. Ah. Pero, friend, okay lang ba malaman bakit 8 po yung rating natin? And ano yung kulang na 2 points para maging perfect 10 yung score mo for you sana? Okay? Intay mo siya sumagot. Kasi, based doon sa sagot niya, doon lalabas yung objection niya talaga. Kasi, kung gusto niya talaga yung sana dapat 10 yan. So, ano yung kulang? Bakit 8? O, doon lalabas yung objection niya. Kaya, don't buy it agad. Okay? Pagka sinabi, pag-iisipan ko pa. O, next. Ito pa. Isa pang version. Pag-iisipan ko pa. Ah, okay. Sige, ganito. I understand na pa natin pag-isipan and of course, I want to give you more time. Pero like what I asked dun sa mga business partners ko na ngayon, dati kasi they had the same concern as you po. So, Sir Voltaire, what would make you say yes to sana? And ano din po yung factor that would make you say no if ever? Tanungin mo siya like that para i-reveal niya talaga yung unexpressed objection niya. Okay? So guys, sabi ko nga, do not buy it. Never say, ah, okay, sige, pag-isipan mo muna, balitaan mo na lang ako, patay kang bata ka, hindi ka nababalikan niyan. <laughs> Na-try ko na yan before, di ba nasayang yung mga prospects ko na yun kasi ang kulit ko eh. <laughs> Sinabi ko talaga yun eh. Ah, okay, sige, pag-isipan mo muna. Balikan mo na lang ako. Hindi na ako binalikan. O, no, di ba? So, hanggat di mo pa nalalaman, ano yung pag-iisipan niya? Keep asking questions. Para lumabas. Kasi yun din yung way mo para matulungan mo talaga siya. Sabi nga ni Mentor Bren, ba? Diba, hanggat di yan hindi pa niya naiintindihan. So, ang job daw natin, ipaintindi sa kanila bakit nila kailangan si Yosana? Okay, bakit dapat Yosana? So, sabi naman ni Mentor James, yung tunay daw na may pangarap, okay, hindi ka niya pahihirapan. Hindi niya niya pag-iisipan pa kung magsisimula siya sa Yosana. E, totoo naman. Kaya nga kayo lahat nandito eh. Tama ba yun? Kasi of course, baka may pag-iisipan pa kayo before, pero kasi mas malamang mas mala, mas lamang, sorry. Mas lamang yung nakita niyong value, yung pinakita sa inyong benefit. Kaya po kayo nandito. Right? Eh paano coach kung ayaw talaga? Ginawa ko na lahat. Pero ayaw pa rin niya. <laughs> Hindi pa rin siya mag join O kaya dami pa rin yung sinasabi. O oh, ito na lang isipin mo. Okay? Ito na lang. <laughs> Meron ba dito mahilig sa K-pop? Kagaya ko. Sino po yung nakakaalala nitong kanta na to dati, yung I don't care, eh, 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 eh. O, di ba? So, yun na lang. Ay, mo na lang, okay, sige, fine. <laughs> okay, some will join, some will not. Okay, so what? Someone else is waiting. Okay lang yan. Okay, kung hindi siya mag-join ngayon, kung hindi mo man handle yung objection, give yourself some room to grow it's okay. Sabi yan ni Mentor Jericho, nung bago daw siya, ang lagi niya iniisip, okay, kung nare-reject siya, kasi parang feeling niya, hindi niya na-handle na maayos yung objection. Ito yung tanong niya sa sarili niya. Sige, okay lang. Ano bang pwede ko pang i-improve para sa susunod, mabawasan? Or hindi na ako ma-reject? Okay, so baka kasi tayo din. May kulang pa. So, di ba hindi naman kaya yun nga remember guys hindi naman lahat for you sana so now rejection hindi laging negative yan pwede pong may positive uh, na mangyari because of the rejection pwedeng redirect ka doon sa taong para talaga sa iyo okay pwedeng maturuan ka niya nung experience na yon to become better okay and of course guys boring mo <laughs> <Abang> lang objection <laughs> boring So imagine, 'di ba? Pag ka nare-reject ka ngayon, I'm sure lahat naman tayo. Meron po ba dito hindi nare-reject? Type nyo nga po sa chat box kung meron. kung <laughs> meron hindi nare-reject. Kasi hanggat nare-reject tayo, di ba? Parang later on, pag naging gold director ka na, pag diamond director ka na, ay ang sarap sa feeling. Maala mo lahat. <laughs> lahat na nag-reject sa'yo. Pero ito na yung feeling mo thank you. Kasi ni-reject nyo ako. But now, this is me. Now, this is my life. And thank you. Kasi dahil sa mga rejections na yun, gumaling ako. Okay? So, regardless of the outcome, guys, be thankful. Experience yan. Okay? Diyan ka gagaling. So, remember lang na we have the responsibility na i-influence ibang tao. Paano natin na sa iyo sana? Kaya kailangan, It starts with us. Okay? Bago natin ma-handle yung objection nila, make sure mo, solve yung sayo. Baka kasi meron pa. Okay? Baka meron pa. Naintindihan mo ba talaga yung sana? Inside out? Left and right? Okay? Pain ka ba talaga? Naniniwala ka ba talaga sa sana? Naniniwala ka ba talaga magiging successful ka dito? Kasi if hindi pa, ay baka yun yung reason bakit di ka pa nakakapag- handle successfully ng objections ng iba. Okay? So, remember, sabi nga ni Mentor Caleb, if we survive the battle within, the enemy outside can do us no harm. Okay? So, yun po yung uh, tatandaan ninyo lagi. Kaya kung may objections yung prospect nyo, oh, check nyo muna. Handle na ba yung objections ko sa sarili ko? Kung handle na yun, okay, sige. Prepare ka na kasi ang goal mo to win them over. Okay, ang goal mo to change their perspective. Ang goal mo to be able to help them. But the question is, can you help them if hindi mo tinulungan yung sarili mo? I don't think so. You have to help yourself first bago ka makatulong sa kanila. Lalo na when it comes to handling objections. So, ayun lang po. Thank you, thank you so much. And I hope marami po kayong natutunan sa akin this morning. Back to you, Coach Bolt. Yon yon, kum ako na wala connection ko. So yun. thank you Coach Sam. Grabe pang-ruby talaga ang ating uh, Coach Sam Lara. So guys, uh, basta bugyin naman natin ang chat box yan ng thank you kasi grabe naman yung energy, hindi lang yung energy. Basta yung learning umaapaw talaga sa sobrang uh, basic na basic yung ano pero grabe no. Madaling intindihan, 'di diba? So yan. So, clear ba ako? coaches, naririnig po ba ako? Okay, yan. So, parang nawala rin kasing connection. <laughs> Kapit lang tayo, guys. So, yan. So, again, uh, thank you and congratulations sa ating uh, 21 participants, no? So, na umatend dito sa training na to. Pero, ato may additional tips lang ako, no? So, uh, if handling objection, ah, uh, yan, ibigay naman ni Coach Lara. Pero ako, I suggest, no, huwag natin siyang uh, isipin objection isipin lang natin siya na nag ask ng question. Yung basic question lang naman. Kasi pag inisip natin siya objection, parang negative na kagad, medyo defensive na tayo. No? So isipin lang natin na parang nag, ano, sa mga bumibili na appliances, di ba, nagtatanong tayo kung anong, anong ano yan, sa cellphone, di ba, anong capacity niya, no, di ba? Nagtatanong lang naman tayo, di ba sila? Sumasagot lang din sa tanong natin. So, ganun lang din. Isipin natin na basic question to. Okay? So, now, meron tayong uh, important announcement, no? So, wala tayong NHF, oh, mamayang alas 8, okay? So, pero, hindi ibig sabihin no hindi na tayong mag ng schedule. So, make sure na dyan naman ang at ating applicant, kung hindi ka pa present no? Ah, uh, pausapin mo na sa, kung meron kang prospect right now, na mag ka na sa kanya para uh, hindi masayang uh, inviting and prospecting mo. And, of course, sa mga ating leaders, ah, uh, sa late, Bukas na po yan, September 18, 10 p.m. Okay, baka makalimutan natin. So guys, sana marami kayo natutunan. And tempre, ang pinaka-importante ngayon, nag-training ka, katulad ng sinabi ni Coach uh, Sam, kailangan may practice yan. Di ba? So, paano mo pa-practice niya? Siyempre, bago ka pa mag-present. Okay? So, pwede mong practice niya kaharap mo yung salamin. Di ba? So, <laughs> pag nag-handle ano mo yung objection sa salamin, pwede ka na. <laughs> So, so, so yun. Yeah, so, practice natin and guys, thank you sa time and effort na binigay nyo today. So, hopefully, magkita-kita pa rin tayo sa mga training. Okay. So, uh, that's all for today. And, syempre, last time na kain na po tayo. So, goodbye, guys. Thank you. Bye-bye. Bye. Thank you, Coach Sam. And, thank you sa ating mga Mavericks Tech